So, welcome guys sa aming vlog. So, this is the Bayan of Tayug. So, ayan, kung makikita niyo po, ito po ang aming Christmas decor. So, gawa tayo ng konti video. Uy! Teka, sino to? What? Uy! Nako! Si Gamers to! Oo, si Boss Gamers to ah. Uy! So, ano boss? Anong ginagawa mo dito boss? Ito, nakaupo lang ako dito. Baka sakaling may makita ako dito eh. Oo nga pala, yung cut natin, yung cut off natin, no? Na... Malapit na. Oh, malapit na pala. Anong petsa na ngayon? Really, nigga? Oo nga. So, ano boss? Tara! Tara, let's go! Let's go! Yun, isang napakagandang intro. Nandito kami sa bayan ng Tayog. Ayan. Tangkita niyo naman po. So, let's go guys! Let's go guys. Libutin naman natin tong Tayog. Umpisa na natin doon sa unang pailaw nila doon. So, ayan guys, makikita nyo, mayroon kaming hope dito. Hope sa, Oh. Hope sa Tinsay. Oh, pag-asa, bagong pag-asa ng Tayog. Oh, di ba social yung pailaw namin, umiiba-iba yun. Oh! Oh, boss. Oh, tignan nyo dito. Oh, di ba? Ito ang bayan ng Tayog. Nice. Ayan. Yan. Makikita mo, 2022. Ito trivia. Alam nyo ba, ang bayan ng Tayog ay nagsimula sa salitang layog na ang ibig sabihin matataas na kawayan. At sa itak. Ayan. Ulit. Nawala tuloy ako. So nandito na kami. Papasukin na namin to. Pailaw nila dito sa public plaza nila. Municipal Plaza. Ayan o. Yun, makakakita kayo ng isang magandang fountain. Sa isang malaking Christmas tree. Anong masasabi mo Christmas tree rito? namin dito is- Ika-carbon natin yan. Tara, karbonin natin. Carbonin natin yung Christmas tree nila dito. Yan sa May mga mga dancing malaking fountain na sila oh. Dati wala dito eh. Wala, ayan, wala, no? Oh, ito oh dati. Oh, walang ganyan dito dati. Ito guys. Guys, guys. Oh, ayan oh, ayan oh. Ito noon, walang ganito noon. Walang ganyan. Ngayon, meron na. Medyo... May pa-easy na. May pa-easy na ngayon. Diba? Ganda. Ganda. Malapit may mukha. Patikin na natin boss. Ayun guys, pipitikin ni Boss Gamer ang ating Christmas tree. Uy, simento lodi. Ito siya. Simento lodi. Hello, baby. Hello baby. Hi. Hi. Hi, baby. Bakit kitang bata? He's so cute! Ng bata. Yan. Nakakita nyo sa mga napakaganda fountain. Ang sarap sa mata. Uy, namamasa. Dito tayo sa gilid. Sabi nga, sticker mo. Ay, ikaw rin. Ikaw Sabay rin. mo yan ah. Nagsusabay mo yan ah. Ito pa. Sticker yan. Sticker. Pwede bigyan Boss oh. Lagi mo ito. May bigyan kami. stickers sa bike! Oo. Yeah, thank you! Nice. Oo. Sige. Oh, so sa Nicolas, meron silang deer. Ito naman, meron kaming oso. Ayan o, mga malalaking oso. Doon sa kabila, deer ang makikita nyo. Tingnan mo kung gaano kalaki itong oso. Ayan o. 6'1 ako pero 6'1 si boss o. Ayan o, may hataa. Tangkad. Siyempre, meron din kami dito. Castle. Ang mahiwagang castle ni Elsa. Let it go! Hindi na yata pwedeng to na o. Hindi, meron na tapos lang magpapalit. Uy, mas maganda yung van natin. Ang pinagkaiba ng San Nicolas dito sa Tayog. Sa Tayog may makikita ka mga ganito o. Ayan ang buong niya. Pasosyo yung sa amin kasi yellow. Sa Nicolas, white. Tignan mo naman to. Oh, may mga pailaw-ilaw na dito. Wishing well, pag tinapon mo yung lima, nawawala. Boss, oh. Sa wakas, kumpleto ng kamay ni SpongeBob. Oh, ilang taon ba yan nawala? Tagal.
Nabuhay din to si Idol. Si Patrick. Ito yung idol ko eh. Yan. Ito na rin yung may ilong na rin si Juan. Si Squid Boy. Oh, si Gary. Oh, ito, nawawala yung mata niya nun eh. Naligaw yung mata nito noon. Mr. Crab. Tara, pasukin natin to. Yung bahay, sponge cola. Sponge. What we do here is go back. So, ito po. Ito naman po yung mga food court nila. Dito nakasilera yung mga pagkain. Yan. Pasukin na natin. Let's do this. Dito pa lang makikita mo na yung mga binibenta nilang mga pagkain. Kain ba tayo? Sama muna ako. Sama muna pala ako. May tayo kumain. Sama ka muna. Oo, sama muna ako. Kumaya ka na kumain. Sorry. Ay, oh, boss oh. Sticker. Salamat po. Ayun. Salamat po bro. Oo, salamat po. Oh, isa pa. Oh. Gemma. Thank you po. Ayun, sila ate. Pagdidi. Meron po kami pa-premium ate, basta comment tayog po. Oo. Sige po. Medyo dumadami na yung Medyo may poste dito. Parang gusto kong bumili ng kwan, lemonade. Ilan naman na tayo? Tara, Ano ba bilhin yan? muna tayo. Tara. Anong kwan nila? Lucky 7? 7. Paano lemonade ate? Lemonade po. Size po, sir. Medium lang. Dalawa, tag-isa tayo. So, ayun guys. Anong pangalan niyo kuya ate? Ng ating magagandang ading. Yeah, boy. Rose po, ikaw kuya. Justin. Si ading Rose at ading Justin. So, dito kami sa Lucky 7 kung gusto niyo makakita ng mga artistahing nagbebenta. Nagigil ka. Ayun, oh, si Ate. Dito kayo bumili guys. Sulit na sulit to. Oo. So, ano masasabi mo? Promo mo naman. Ayun. Boss Gamers. Gusto ni Ate. Oo. Ate Rose, di ba? Parang gusto makipag-live-in ah. So, magkano naman po? HM. Sumapot sa langit ha. Dodos pordosin kita. 40 ito. 40 yung ganitong size. Oh, ano mga size? 60 po yung large. 16 large ito. Large din yan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh. Semi-large ito. Ito yung medium. Medium. Ah, Ito yung small. Okay. Okay. So may siomay din sila dito tsaka popcorn kaibigan. Sa mga nag-aabang ng mga away sa GC ganun. Bili lang po. Pampalamig ng uno. Shoutout pala kay Boss JB. Sana payagan ka na ng jowa mong gumala. Ka talaga! Ang ganda mong lalaki! May jowa ka na ate? Ano ang sa inyo natamimik? Ilan taon na natin? 21 na sa ate. Taga saan ka? Nice. Akala ko 16 lang. My God. Oo nga. Hindi totoo yan. Mukha siyang 16. Taga rito ka rin ba na Really, nigga? ate sa tayo? Ayun. Ayun. Yung isa pa. Yung isa pa. Ay, isang Dalawa. Para kung mabubuhat ang bigat nyo, makakaya ko ngayon. Alam mo yun. Isang small. Oh, isang small tsaka isang medium. Medium to, no? Oh, ayun. Kaya, Sa ate naman, huwag kang mahiya sa amin. Duwag sa ating lahi. Matatatang tayong lahat. Malay mo ate, mag-vlog-vlog ka na lang din sa susunod na araw. Ate, habang naghihiwa ka, Oo. bigla ka kikita. Baka talunin mo pa kami. Oo nga. Tura naman kung ikaw yakapin ko. Para matismis pa tayo.
Ganito, gumawa ng lemonade. Paano gumawa ng lemonade? Paano Lemonade juice. gumamit yung views? Gawa ka ng lemonade. Katanungan nyo, no comment na po ako dyan. Di pa ba sapat yung narinig nyo? Ulit-ulitin ko. Oo nga eh. Oo, siyempre mababa pa lang. Umpisa pa lang naman namin ate. Maras pa lang ba kayo? Oo, ate. pa lang. Mga weeks pa lang, mga 3 weeks pa lang. 3 weeks pa lang. 3 weeks pa lang namin inumpisahan yung vlog namin. Ano mong pala mo, bro? Justin. Oh, Justin. Patanggal, boss. Yung ating, yung Oo, face reveal. Makita yung one. Malay mo, magkajowa ka ng 10. Gago! O, di ba? Para sulit, no? Really, nigga? Ayun, thank you Ano, ate. ate? Bali 70. Ayun, oo mo na. Alam mo, magkajowa ka ng one. Vlogger din yun. Oo, vlogger. Yeah, boy. Ate, mamimigay na rin kami ng sticker namin. Salamat po. Ading, oh. Balay, tapos magpunin ko kayo Oo. tayo. Oo. Kasi meron pa kami pa-game. Pagi. Oo, yan, yung Gamers Motovlog. Magbibigay kami ng Gcash sa random na, magko-comment. Hello po, ate. Oh, wow! Oo. Hi, I'm Mami Momji. Ano po? Ano? Ano po? Salamat po. Ay, thank you, Ading. Comment lang kayo. Sama yan, lagyan nyo lang tayo. Salamat po. Like, follow, and comments lang po doon. Sige po. Di ba? Sige, nakapili tayo kagad. Oy, ayun. Sige. Sige po, boss. Ilan kayo? Kasama nung nung sticker Comment po ako, tayong comment po. Oo. Pa-like and share yun. Ay, pa-like and follow po. Ano pangalan mo, bro? Gilbert. Oh, salamat po. Oo. Kaya ate, gusto mo rin. Sa jowa niya. Sige po. Ay, isa pa. Oh, ito pa. Oh. Baka kayo rin ba gusto sumali? Oh. Ito. Ayan. Ayun oh. Oh, yun. Ito boss, sali lang kayo sa palaro namin. Basta Follow, like, and post. Ay, comment po. Tayo. Oo. Ito boss, kasama ng sticker si Bisa. Oo, madalas din kami doon. Oo. Oo, malapit lang pala boss. Ano pangalan niyo boss? Oh, yun, sarap sa inyo. Kabsat. Anong grupo niya, boss? Baka meron kayong grupo. Oo, ayun. Ano sir? Gabaw? Dirt Riders. Dirt Riders. Galaro kayo sa kanto siguro. Sa extract doon. Oo, ayun. Sige po mga boss. Ayun, trailer lang. Hindi ka mamotocross doon. Sige po, salamat po. Sige lang po. Sige po, thank you po. Kuya, isa ko na. Ayun o, saka daw. Takbo pa daw. Ayun, wala na. Last na. Sige lang, meron pa yan. Sige. Naabot na rin natin ang dulo. Dulo ng walang hanggan.